Sasagutan ko lang yung nagtanong. Miriam, dahil nag-AFAM ka, alam mo bang magkaroon ka ng AFAM or meron ka ng AFAM noon pa? Where you going? Hartford's. To do what? Grocery? Yeah. Possibly. Where you going? That way? Yeah, where am I going? I'm going to the garage. Okay. Hey, you're not Ado, you're leaving without kissing. Love you. Take yourself out of the chair. I love you. Love you too. Anything you need? What did I think? Arugula? What kind of salad do you want? You gonna get romaine? Do I have romaine there? One. We don't know if it's good. Andito na si Mr. guys at ang nangyari, sabi ko sa kanya, bukas pupunta ako sa Walmart. So wag kang bibili ng creamer, ganon. So ang nangyari guys, bumili man siya ng creamers guys. Dalawa pa guys. Anong gagawin ko? Eh di walay. I don't care. I didn't bring nothing for you. At dahil marami na naman siyang biniling ziplock guys, nandun pa sa basement, meron siyang binili last week. Ngayon, nagyaw-yaw man siya guys, nagyaw-yaw. Sabi ko sa kanya, ilagay ko dito lahat ng binili mo para makita mo. Sabi niya, lahat ng binili ko para sa iyo. Sabi ko, para sa akin, puro man yan sa asot po. Just bought a new one. Okay, which one is should like bring downstairs? That's it, Han? Just the creamer? Creamers? Yeah, both days here. That's it? Yes. I have to put all the ziplock bag up here. Magpunta po ako sa likuran ng bahay magkuha ng prutas na peras guys. Kaso meron akong nakita dito na ang dami na palang tumutubo dito na damo. Yung mga prutas nahuhulog na. And then sayang, so kailangan kong kumuha kahit laoy hinog na siya guys. Hinog na, tatagak, nahuhulog na talaga. So naglinis dito yung nilinis ng dito namin nilagay yung kahoy, pero yun, tara, baka may I'm so happy na guys, masaya na ako sa aming fence na bago. Hala, banis ban banis guys, baka may hayop dito. Wala na guys, nahuhulog na yung mga prutas, kaya yun. So ang saya kasi wala na. Tapos ang ating fence, pati yung gate dito, hindi siya straight na, hindi siya straight, dapat andito yun siya, ito dito. Baka may hayop, makain pa tayo nito. Ang dami ko ding hydrangea guys, at ang ganda-ganda ng kulay na nag-pink na siya, patungo na yan purple din. Ang ganda kasi nito, at hindi ko siya madala sa loob kasi maraming airwig sa loob ng bulaklak, so kaya hindi pwedeng i-display. Tara guys, harvest tayo. Ito ang haba na wala, ang haba. Ito yung malami. So harvestin natin ito guys, para naman masaya yung mga maliliit ba, kasi hindi masaya kapag maraming guwang na. So kailangan lang lutuin natin. Marami na din tayong kamatis, so kailangan natin itong i-harvest. Ito, marami din tayo ditong kamatis, cherry tomato. So
So yan, meron pa ditong kamatis. Ito lang yung ating harvest ngayon, no? Paunti-unti na siya. Kasi hindi na talaga kasi maginaw na kapag umaga at gabi. Laka. Ito lang yun siya. At least yung mga kamatis is nag-start na siyang naghinog. Marami naman na tayong na-harvest na cherry tomato. So maglutuin natin ito. At for sure sa video na ito may magsasabi na naman bakit ang dami na naman yung niluluto natin. Guys, alam nyo naman kami kung hindi pa kayo talaga taga dito sa ating page, no? Ganito po talaga kayo magluto ni Mr. Hindi po bastang konti-konti lang guys kasi gusto talaga namin may mga leftover, mga tira-tira ba. Alam nyo bakit mayroong mga tira-tira guys? Hindi man yan masira ng 2 araw, 3 araw. Aabot yan ng 1 linggo. Ganyan po yan siya. At gustong gusto talaga namin ni Mr. kapag may mga tira-tira. Sarap itong sugba-sugba. Nang magkuan ba nang magtapok-tapok, yung magkasama mga kaibigan and then ganito. Ay, and then tantarin Pagkatapos kain-kain and then kalibangain. ay, wala to. Good for ito? Good for 4 days. O, di ba ang bilis lang guys maluto guys. Dinalian ko na ito guys no kasi ang hangin talaga guys no. At yung kayo niya ba, siya, mag-uylap-uylap, so mahadlok man ko. So pumasok na ako doon sa loob ng bahay at kinakat ko siya into mga ganitong hiwa. Para naman, madali lang kakain si Mister at yung kung gusto niya magbaon, okay lang din. Itong asawa ko, hindi ako mag-alala kung anong kakain-kainin niya guys kasi malakas po itong kumain ng salad. Itong asawa ko, salad po talaga yung halos kinakain niya. Yung hindi lang talaga niya makikita yan kasi ayaw niya magpa-film guys kapag kumakain yan. Pero isa talaga ang pagkain niya is salad talaga guys. So kaya okay lang yan, makikita niyo kakain siya ng karne pero mabilis yung kumain ng salad para yung kalabaw guys. Itong asawa ko, baka pag makikita niya magluluto ako guys, palagi yung kumakain mga extra. Hindi pa kami kumakain, busog na yan kasi palagi yung kumukuha. At habang nagka-cut ako dito ng karne, kausap niya yung kaibigan niya, so nag-request na naman niya ng munggo guys. Yung ginataang munggo, nag-request dapat daw marami. So tinanong ko siya kung kakain ba siya ng sardinas. Sabi niya, uy, kakain daw siya ng sardinas. Sabi ko, ay, ang sarap nito. Lagyan ko ng sabaw ng sardinas. Hindi ko talaga inasahan guys na gustong gusto niya yung munggo na ginataan with kalamunggay at saka tawag dito yung sitaw kasi nga Jewish ba? Jewish yun sila. So, hindi ko inasahan guys. Naggustong-gusto yung ganun. But anyway, so thank you so much for watching guys. Ang sarap-sarap ng ating liempo. Kakain tayo mamaya. Bye. Sagutan ko lang yung nagtanong. Miriam, dahil nag-afam ka, alam mo bang magkaroon ka ng afam or meron ka ng afam noon pa? Mahilig ka na ba sa afam? O diba? Saan ko nakita yung afam? Of course, sa internet, no? Kasi so, that means mahilig ka sa afam. Oo, mahilig ako sa afam. Nagka-afam ka ba dati? Oo, meron. Ilan ba sila? Secret, ha? Dalawa. Isa, duha. Duha. Hindi pala dalawa, duha pala. Charot. Pangatlo yung nagdala sa akin dito. Taga-asa ba yung iba? Wala na kayo, hindi na ninyo alam yun. Wag na ninyong alamin kung taga-asa yung sila kasi kahit ako hindi ko alam. Charot. But anyway, so yun siya. Meron kong apam noon. Nakadalawa ako bago ko nakita online yung nagdala sa akin dito. And pagkatapos niyan, yun, nakita ko yun at alam nyo na yung istorya kung bakit hindi ko siya kasama. Yun, si Tami. Yan. At ito pa, meron akong istorya dahil po merong nagtanong kung naka-afam ba ako noon kasi bakit nagka-afam ako. Hindi naman talaga yan yung parang napulot o nakita lang nadamagan natin sa kalsada. Yung afam kasi nga afam, hindi Pinoy. So, meron na akong sasabihin. Alam niyo ba? Meron ba kayong mga kilala? Ito kung sinong nakarelate na may mga afam dyan, na mahilig sa afam noon pa, and then nakahanap sila ng talagang yung napangasawa ninyo ngayon. So, iwan ko kung meron makarelate, kasi meron kayong mga ka-relatives, kaibigan, kapitbahay, mostly relatives, sabihin sa'yo na burikat ka, pukpok, kasi nag-afam. O, namurikat, daghag afam, burik.
Sikin sa fam, o, di ba? Mura po sila. Ang hindi nila naisip, afam at Pinoy, sim lang yan. Ang iniisip nila, ay, nag-afam siya, ay, kwarta ni, burikat niya, ngayon, bisag kinsari afam, ana, kahit sino-sino na lang yung afam na inano. Ano ba yung kinuha ko dito? Meron akong rice. Magluto tayo ng udong. Alam nyo, sabi ni Tami sa akin, wow, the refrigerator is empty. Kunti lang daw yung laman, empty. Nasad siya. Sabi ko, hala, ay, magluto ako kasi yung afam ko nasad. Parang naisip ata niya na wala na talaga ako. Hindi na talaga ako nagluluto nito. Sasabihin ng iba na, hala, nag-afam, namurikat. Ang lalakas ng loob ng mga taong ganyan, guys. Kasi hindi nila naisip, mga Pinoy disim lang din. Marami silang Pinoy, kahit sino-sino lang din. Ang hindi nila naisip, sila din, kahit sino-sino lang din yung mga Pinoy. Ang iba nga, ang lakas ng loob magsasabi na ganun, pero nag-cheat na pala sa mga partner nila. Iwan ko ngayon ha, hindi ko alam, pero mababa ang tingin nila, guys. Sa mga may afam noon, sabihin nila nga ganun. Pero hindi nila naisip ba, same lang din yaman. Pinoy, American, ang kaso lang kaibahan is magkaiba ang lahi. Pero kung Pinoy din, marami man ding nakaan. Naku, isipin na ninyo, guys. Yung mga nang lalait, guys, ang daming Pinoy, nag-cheat pa sa mga asawa nila. Doy, ang lakas. Hindi ko makakalimutan, but I forgive kung sino yung nagganon-ganon sa akin noon. Yung maririnig ko ba. Hindi man sila talaga totally mukha-mukha ako, pero naririnig ko na ganyan mga iniisip. Yes, napag-usapan po natin ito dahil po, yun, nagtanong. May nagtanong eh. So yun, nasagip sa isip ko tuloy yung noong unang panahon nung nag-chat-chat ako online. Iba laga ang mga tingin nila, guys. Iba. Huwag na kayo makinig sa mga kapitbahay, mostly mga ka-family, mga pamilya, mga kakaliwatan, no? Naing anak. Kasi meron talagang ganyan na mga kalahi mo pa yung mga ganyan. O, ano na yan siya? Kultura na yan ng Pinoy. So yun siya. May na-curious kasi, no? Kasi alam natin, kapag mayroong afam, nagpangasawa ng afam, for sure, meron kang nakikilalang afam na iba.